Yahoo! Yahoo! Ayan mga lalabs ko, tapos na po akong magluto. So, hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko ginawa. Basta ginisa ko lang siya sa bawang at sibuyas. And then, naglagay po ako ng gulay. Asparagus. Ano nga tawag dyan? Yung mushroom. Ayan. At saka tofu. Tofu fish pala yan. Okay, ganyan lang po kasimple yung ating pagkain for today. So, ready to eat na po guys, mga lalabs ko dyan. Ayan. Short video lang po ito guys at nagmamadali ako. At parating na yung aking alagad. Vaccine ng aking lolo. So guys, thank you for watching. This is Jam Vlog. Thank you so much nga pala sa aking mga new members, sa aking mga Sophie Chatter. Ayan guys, I love you all. Maraming salamat po sa panonood sa aking mga video. Ayan. Mega love shoutout. Love you all guys. God bless us all. Thank you so much. Yahoo! Yahoo! Bye bye na po.